Dalas sa tinatanong sa akin kung bakit ba tumataas ang cost per result ng isang Facebook ad. So dito sa video na to, bibigyan kita ng 3 reason kung ba't nangyayari yan at kung ano yung pwedeng gawin para mapababa mo yung cost per result at syempre maging effective pa rin ang Facebook ad mo. Okay, so unang-unang reason is possible na yung target audience mo ay hindi interested doon sa ino-offer mo sa Facebook ad mo. So paano yun? Let's say na nagta-target ka nung nagbebenta ka ng pagkain, pero nata-target mo pala is yung mga may hilig sa halaman. You know? So ibig sabihin hindi nagmamatch. At dahil doon, kapag nakikita nila yung Facebook ad mo, malamang hindi nila kiniklik yung ad mo, which means na mangyayari, tataas talaga yung cost per result mo. Kasi parang sinasabi ni Facebook na hindi interested itong mga tao na tina-target mo dyan sa ino-offer mo. So, anong pwede mong gawin? So, kapag gumagawa ka ng Facebook ad, make sure na una, alam mo dapat yung target audience mo. Okay? Para mas maging targeted at syempre mas makarelate yung mga tao doon sa advertisement na ginagawa mo. Ang pwede mo rin gawin is iba-ibahin mo yung angulo mo, no? Iba-ibahin mo yung parang way of promotion mo. Okay, let's say na nagbebenta ka ng pagkain. Pwedeng let's say diretso doon yung promo mo siguro sa pagkain, magkano yung pagkain mo, ano yung pagkain na yon, no? Yung mga benefits ng pagkain na yon. Pwede naman isang angulo ng promotion mo ay mga testimonial naman. Pwedeng isang angulo naman ng promotion mo, let's say kwento naman ng store mo, kwento naman ng restaurant mo. 'Di ba? Kung dahil diyan may iba't iba kang mga angulo, okay? Pwedeng masapul mo pa rin yung interest ng mga tao kasi kapag isa lang yung angulo mo, okay? Mangyayari diyan, pwedeng maumay yung target audience mo at mawalan sila ng interest. At syempre, kailangan targeted din na yung mga tao na tina-target mo makaka-relate dun sa advertisement mo. By the way, kung gusto mo yung mga ganitong klaseng video, i-click mo yung like button sa baba at i-click mo yung subscribe button. Yung pangalawang reason dito ay baka isang ad creative lang ang ginagamit mo, lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang sa Facebook ad. Sa Facebook ad, importante na may iba-iba kang mga types of creatives na titignan mo kung ano yung magre-react yung target audience mo. Possible din kasi na baka puro images ang nilagay mo. Gusto pala ng target audience mo ay video. No? Na hindi mo malalaman yun kapag hindi ka mag-try ng video. Yun, let's say na pinipilit mo talaga is images, lagi ka nakakatanggap ng mga high cost per result. Ngayon, baka pwede ka mag-try ng mga videos naman. Okay? Kasi isang reason din kung bakit dito, kilala ni Facebook ad yung mga tao na may hilig sa images. Kilala niya rin yung mga tao na may hilig sa videos. So, let's say yung product mo ay let's say puro images. Ayun pala, mas interested yung mga tao na mahilig sa videos. Magagawa mo yun kapag iba-iba rin yung mga creatives mo. Kasi minsan pinipilit mo is images. Okay? Pero yung pala, mas magagawang palang effective kapag videos ang ginagamit mo, di ba? At hindi mo malalaman yun kapag i-try mo. So, yun yung sinasabi nilang split testing. Let's say sa isang ad set mo, meron kang 3 ads sa baba. Okay? Yung 3 ads na yun, pwedeng dalawa doon is images, tas isa video. Okay? Para malaman mo lang, ite-testing na ni Facebook, mas okay pala yung video. Or baka i-testing niya, mas okay pala yung image. No? Isang reason doon, baka kasi isa lang yung ad creative na ginagamit mo. No? Mas magagawa mong effective at mas mapapababa mo yung cost kapag nag-split test ka, kapag tinesting mo kung ano mas magiging okay, kung images ba or videos. Okay, so maging creative ka lang, no? Huwag ka masyadong maging comfortable na isang ad creative lang ang ginagawa mo. So mag-testing ka ng iba't ibang types of ad creative. Ngayon, yung third reason dito ay baka nasa learning phase pa siya. Ngayon, ang Facebook ad, dumadaan yan sa isang learning phase. Ang ibig sabihin nito, inaaral pa niya yung Facebook ad mo kung ano yung magiging effective. At yun na nga, sinasabi rin ni Facebook ad dito, kapag nasa learning phase siya, i-expect mo talaga na pabago-bago yung magiging resulta. So, habang nasa learning phase siya, i-expect mo talaga na tumataas yung cost per result. Pero yun na nga, tataas yung cost per result na yan kapag hindi mo sinundan yung 2 reason at yung mga solutions na binigay ko sa iyo kanina. Kaya connected talaga yan, no? So, habang nasa learning phase yan, kailangan na-challenge ka rin as a Facebook advertiser na mag-test ka rin ng iba't ibang mga creative, mag-test ka rin ng iba't ibang angulo at huwag kang maging komportable sa isang offer lang. Huwag kang maging komportable sa isang angulo na pagpo-promote mo
ng products or offer mo. Okay, kailangan talaga maging creative ka na let's say, if you figure out mo, let's say nagbebenta ka ng halaman. Okay? Ngayon, pwedeng ipakita mo yung promotion mo, ipakita mo yung discount mo, ipakita mo yung price mo. Pero what if parang ma-curious ka? What if kasama ako dun sa video? I-explain ko tong halaman na to. What if lagyan ko siya ng kwento? Itong halaman na to, ito yung naging childhood ko. Pwedeng ganun, lalo na sa social media, di ba? So, yes, pagdating sa learning phase, i-expect mo talaga natataas yung cost per result kasi ganun talaga nag-work si Facebook ad. Pero kapag china-challenge mo yung palagi sarili mo, na ini-improve mo, na talagang tinetesting mo, iniiba-iba mo yung angulo mo hanggang sa makuha mo yung pinaka-sweet spot na yon, na connected yung target audience mo, gusto ng target audience mo yung offer mo, at effective yung ad creative mo dahil iba't ibang mga ad creative ang ginagawa mo, natutulungan mo si Facebook ad na maging effective yung ads mo. Natutulungan mo siya na aralin na maiging ads mo at lalo siya makakaalis doon sa learning phase niya. Okay? So, yun. So, lagi mo i-challenge yung sarili mo. Lagi mong i-test yung mga advertisement mo. And, ayun, kailangan maintindihan mo rin na dumadaan si Facebook ad sa isang learning phase. Okay? Pagdating sa testing, pagdating sa learning phase, ako marerecommend ko, pwedeng 3 to 5 days mong i-testing. At 3 to 5 days, usually yun, meron ng sale yun kapag winning talaga yung product mo at converting talaga yung product mo. Okay? So yun, so I hope marami ka natutunan dito. Kung may mga questions ka, i-comment mo dyan sa baba. So alin dito sa mga reasons na to sa tingin mong na-experience mo, no? Na-experience mo kung bakit tumataas yung cost per result mo. Sige, i-comment mo dyan sa baba. At kung nagustuhan mo to, i-click mo yung subscribe button dyan sa baba. And by the way, kung gusto mo pa ng mga step-by-step videos kung paano mag-Facebook ads, i-click mo lang yung video dyan sa gilid siguro. I-click mo lang yan para makapagsimula ka sa step-by-step videos na pinrepare ko para sa'yo. So, I hope to see you sa next videos.